Yeah! Diyan ang workshop, glass and aluminum, matibay, pulido, sigurado, panalo! Mula umaga hanggang gabi, tuloy ang trabaho. Sa bawat sukat at forma, walang palyado. Sliding window, door na makintab, paggawa ng Jano Workshop, laging pulido. Aluminum frame, pulidong ginawa. Kada project may puso't diskarte, kaya mga customer laging kampante. Basta't aluminum works, Jano Workshop maaasahan. Sa tibay at linis ng aming gawa, solid ang serbisyo, panalo ka na. Jano Workshop, snow ang kalidad, glass and aluminum na pangmatagalan. Gawang pulido, siguradong astig bro, Jano Workshop. Tibay na subok, kahit anong project kaming maabot. Pagdating sa forma at matibay na gawa, Jano Workshop, number one ka na. Gamit ng glass, dapat eksakto. Measurement precise, bawal sablay bro. Awning, casement, screen door, solid. Pag kami gumawa, siguradong legend. Kitchen cabinet, modernong datingan. Kwarto, may cabinet, swabing tingnan. Sa aluminum works, kami maaasahan. Kaya ang pangalan namin Jano Workshop.